Good morning. Um, so, you know, I do reaction videos, okay? I i do reaction videos to videos that were already out there. And now, as I saw this one, the title of the vlog, sabe, he was homeless in America and then he moved to the Philippines. A lifeless. Ah, uh, no, dito. a life lesson, sabe? So, there is this homeless guy in America na nabubuhay lang po siya sa disability benefits. So, ang disability benefits, it depends on how much you were making bago ka na-disable, no? So, let's say probably 500 weekly, uh, 700 weekly, $700 weekly, ganun po yung yung mga disability benefits. So ngayon nakita ko to, ang lalaking ito na taga-Amerika na homeless siya kasi po ang depende kung saan state ka ng Amerika, uh, pag disability ka at ganun lang yung sahod mo, is mahirapan ka na mag ng apartment mo, no? Depende kung saan state ka. At kaya siya siguro isang homeless, uh, mas may stretch niya yung, yung kinikita niya as a homeless person. So now, uh, kasi napanood ko na yung mga ibang part nito, no? ah uh, sabi niya na nag-isip siya kung saan bansa siya pupunta And then, naisip niya sana pupunta ng Africa, kaso may mga visa requirements, and etc. So, we decided na magpunta ng Pilipinas dahil um, visa-free. So, sabi niya, okay, so walang scam doon. Kaya siya nagpunta. Ngayon, um, tignan natin yung uh, mga observation niya sa um, pagdating dating ng Pilipinas. So this video that we are going to react is from the uh, video uh, the the vlog or the channel of Ask an Older Man. And then sabi din niya itong si Ask an Older Man kinuha din niya sa uh, living abroad. 'Yun naman po. So from Living Abroad channel to ask an older man. Dito man po tayo sa Nurse Nora Adventure. Okay. Because, um, I've been not in the social media for a while. Uh, because of my health condition, na, oh, uh, I get okay, and then it, I deteriorate. Uh, I'm fluctuating. So, Uh, I have made the decision to just Go home to the Philippines for a longer period of time for me to be able to probably hopefully reset now to be able to eat vegetables, fresh vegetables um uh to be able to sweat para mag, uh, uh and then to walk not all the time driving and stunning really i uh, actually did a lot of packing to go home to the Philippines. So now, here is this guy, American guy. Let's watch his story, because it's nice. A joke, you know, yeah, yeah. Um, maybe learn a little bit of language, um, but um, the Philippines, you know, they have like 7,000 islands and all the different languages, yeah. so, you know, you can't really learn everything, but, Plus they speak um, English, which helps, right? So Yeah. Well, I was surprised when I got here that how many signs were in English, you know, mm -hmm. and I was like, okay, why is it? Then I learned that you know the, their official language is uh, business language is English. Mm -hmm. um, past that. So that is ve first very, very basic reason why the foreigners wants to stay in the Philippines is because um FYI, foreigners, Philippines, the main business language is English. Uh, most of the street signs are in English. So, ito yun din yung nagustuhan niya. This, this guy, that's also the first thing that he liked when he first moved to the Philippines is because it's easier to communicate. you're not going to have a what the so-called loss in translation what surprised me was was um, just the, the humbleness of the people uh, you know they get up early in the morning um, somebody's you know entrepreneurship everywhere somebody's doing something delivering something giving a ride going to work um, you know um, is this your first time to the Philippines? Yeah, this is my first time in the Philippines. My okay. first time out of America. Okay. Um, I definitely feel safe. Okay, first, uh, the language. So he was he felt okay because the people in the Philippines can speak the language. It doesn't matter if the grammar they're not grammatically correct. Uh, the accent is heavy. Uh, the uh, pronunciation sometimes is off. Um however you can communicate to them as an English speaker and they can communicate to you as well even uh to some with their broken English but FYI they um back in the days ang isa sa pinaka um uh, importante sa isang parents na Filipino is yung ipadala ang kanilang mga anak na mag-aral. At iyon po yung kultura na nating Pilipino na napaka-importante ang edukasyon. Kaya nga po, um, kahit ano na lang ang nagiging education natin, at uh, nagpupunta tayo sa ibang bansa, bakit ang pinaka-favorite na kunin ng mga foreign countries as their um, workers are Filipinos because number one, we speak English. So, uh, aside from the the work ethics, the ganon, nando na yon, given na yon. So, um, it's really very important at yun ang talagang pinapa binibigyan natin sa ating mga anak na mag-aral. At sa pa niya, pagdating niya ng Pilipinas nakita niya when you wake up in the morning paggising daw ng mga Pilipino is andun na nagdratrabaho na may mga, mga businesses na nagde-deliver ng ganito like they sabi niya mga Pilipino they wake up early in the morning and, and start entrepreneurship uh, intrapreneur, ang ibig sabihin masisipag ang mga Pilipino immediately nakita ng mm, ng uh, Amerikanong ito na let me tell you something dito po sa Amerika kahit po kaya nilang magtrabaho, kung meron silang irarason para makakuha ng disability benefits or unemployment benefits or um, may, meron pa po akong kilalang nurse eh, na pwede siyang magtrabaho ng full-time pero hindi po siya nagtrabaho ng full-time. Konti lang yung trabaho niya ilang oras lang para nang sa ganun is mapagpatuloy niya na makakuha ng, ng mga... Uh, mga handouts na galing sa government kagaya ng yung uh, yung electric bill niya konti lang binabayaran niya kasi government ang nagbabay para sa kanya meron siyang nakukuhang monthly uh, uh, pera na galing sa government yung marami po ang nagiging tamad dito dahil sa Uh, well, I'm, I'm sorry to say, but the government is enabling, ini enable sila ng mga government din kung minsan, ito rin yung kung minsan yung nakikita nating negative, kasi may mga nag, uh, what you call this, may mga nag, uh, aabusado, nagiging abusado sa sistema ng gobyerno. So, for example, ang, ang talaga dapat na disability benefit talaga is, for those who really are disabled, no? Or yung mga ibang mga benefits na hindi ka pwedeng magtrabaho for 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 something na ang ginagawa naman ng iba, sinasadya nilang hindi magtrabaho para na sa ganun makakuha kunin na lang nila yung benefits. So, iba ang mga Pilipino. Um, ang mga Pilipino magtratrabaho yan aayawan niya yung mga benefits kasi mas gusto niya na mas malaki yung kikitain niya na magtrabaho kaysa nakaupo sa bahay at maghihintay ng konting bariya. For example, ako, mas gusto ko ang nasa trabaho ako kasi... For example, pag nasa trabaho ako, hindi bababa sa $500 ang daily na income ko. Ngayon, kung mag-uupo lang ako sa bahay, let's say for example, ngayon may karamdaman ako, ano? Ako nahirapan pa akong ilakad yung aking temporary disability benefits. Hanggang ngayon hindi pa rin na-approvean. Dalawang buwan na akong sa bahay. Ngayon, kung ma po 'yun, depende kung ano yung sahod ko, 'yun ang magiging makukuha ko na disability benefits which is uh what do you call this? Ang magiging ang ang mangyayari doon daw is that hindi ka gaya pag ako'y magwo work na mag-work talaga, mag-exit ka ng oras, may overtime uh, fee, may mga ganun-ganun. Ngayon, pag sa disability benefit mo, percentage lang yung income mo ang ibibigay ng disability benefit depending on what your, your income is. So, uh, sa mga Pilipino, masisipag talaga kahit pa dito sa Amerika. Marami na ako mga kilalang mga matatanda ng nurses. Way beyond their, their, their um, retirement age. Pero, nagtrabaho pa rin sila, mas pinipili pa rin nilang magtrabaho kesa nakaupo sa bahay at naghihintay ng, um, ng, ng pensyon. Na ibig sabihin kasi, nasa DNA na nating mga Pilipino ang pagiging masipag. Kaya, uh, nakikita ito sa buong mundo at ito, yung lalaking ito, nakita niya agad pagdating pa lang niya ng Pilipinas. Hmm. You know, like one of my family members they are like, oh, you know, through things, you know, you know, you know, you kind of get those different things where you know, as far as leaving the United States, guys, and things like that. Um, I still believe it's better than you know trying to go to America. Yeah. But I try to tell them, well, America just shows you what they want you to see. You know what mm -hmm. I'm saying? um You don't see how many, you know, the, the homelessness, you know, people that are strung out on drugs and things like that, you know. Um, I'm not trying to get you know Americans to bash me, but you know you, you can't just deny it. You can't deny it. You yeah, know? there's good and bad in every country. Um, you're right. You know, and then um, you know the crime. You know. Um, okay. Uh, speaking of drugs, so sinasabi niya na uh, ang Amerika, sinasabi lang sa'yo, pinapakita lang na yung kagandahan. Hindi talaga nila pinapakita yung homelessness. Sabi niya, hindi niya, na, hindi niya pinapakita ang, ang, ang ka, Grabe sa drug addiction ng matao. Well, bilang isa pong uh, nurse dito at um, na naging uh, unit manager ako, naging assistant director of nursing, nag naging infection prevention nurse, nakita ko po yung tinde ng epekto ng mga um, drug addicts dito na to the point na Uh, baldado lang sila nasa nursing home. Yung machine ang uh, ang babata nila. Yung machine yung nakahook para sila humihinga uh, machine ang nagpapakain sa, sa kanila. So, kaya yun ang sinasabi ng uh, lalaking ito, na ang pinapakita lang is yung magandang part, hindi pinapakita yung pangit na part. At actually, bago niya to sinabi, sinabi niya rin na uh, winarningan daw siya ng mga um, kamag-anak niya, uh, imagine ha, may kamag-anak siya pero homeless siya. Gan, doon po sa ganun sa dito sa Amerika. May kamag-anak ka, hindi kanila uh, you know, hindi ka nila aampunin pag wala kang titirhan. Bahala kang tumira dyan sa, ano, sa kalsada. ah uh, anyway, um, sabi niya, na, no, winardingan siya, yung, sa, daw sa Pilipinas, delikado, ganyan-ganyan. Pero, anong sabi niya, paano, basta, Huwag kang pupunta sa mga alam mong delikadong lugar, sabi niya. Huwag mong huwag kang gumawa ng mga hindi dapat mong gawin. H hindi, ka ma mapupunta sa peligro, 'yun ang sabi niya. Um, uh, which is correct. Nasa sayo naman kasi talaga kung well, may mga talagang aksidente or may mga pangyayari na talagang I don't know, maybe oras mo na talaga. Pero kung hindi ka talaga like for example, pupunta sa mga um mga bars mga ganun-ganon na nakikipag away mamaya may saksakan na mga ganun ganon um, hindi ka pupunta sa madilim kapag gabi, yung mga ganun ba? Yung mga iwasan ng mga bagay na 'yon. Kaya 'yun ang sabi niya na uh, basta you know, stay where you're supposed to stay. At uh, you, you'll be safe. At sabi niya, I feel safe here. hear about you know gunshots or people getting jacked I mean yeah I'm pretty sure things do happen here yeah um, just like you're in America you know you do want to have your situational awareness you don't want to go places and do certain things see that situation job. awareness um, you know definitely the food mm -hmm. um, ah. definitely the food is definitely better okay not processed. look at that this is another reason why I want to move back to the Philippines oh, definitely the food. Most of the food are not processed. It's not out of the box, tama. Uh, at hindi lang 'yon kasi uh, dito po kasi uh, ang mga gulay, ang mga prutas, they look very fresh pag bibili mo. Pero sa totoo lang po, uh, may mga ini-spray sila to look or to stay longer yung mga gulay at magmumukha silang fresh at they will stay longer period of time because nag-spray sila ng wax to preserve uh, ang mga gulay at ang mga prutas. Um, kaya nagtataka ako nung uh, saka lang kasi ako talaga nakapag-garden nung nabili ko tong nabili namin tong bahay five years ago, no? And na, then nagtataka ako kasi bakit yung mga gulay na binibili ko dati like for example, repolyo ilang buwan na sa refrigerator, hindi pa rin, hindi pa rin nasisira. Tapos, nung nag-garden ako, at uh, nagarden nag-garden ako ng refrigerator, ay, I mean, nag-garden ako ng refrigerator, <laughs> nag-garden ako ng, ng, uh, what you call this, ng uh, repolyo, nilagay ko sa fridge, ilang araw lang, nasisira na. So, anong ibig sabihin po noon? Kasi, hindi ko siya nilagyan ng spray para siya ito magal. At, maraming mga prutas dito na kapag kakainin ko, kahit pa po hinugasan ko yan, gaya ng cherries, ng grapes, ng anumang fruit po. Unless na yung saging, kasi tatanggalin mo talaga yung, bag, yung balat, no? Pero yung mga prutas na kinakain mo yung balat, ah uh, na kahit pa hinuhugasan ko, mamaya-maya, nangangati na yung dila ko, sobrang kate. Grabe, so ang, ang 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 ginagawa ko is binababad ko siya sa either suka or uh, baking soda para at least kahit pa paano matanggal yung mga preservative na in-spray. So, imagine yan ha. Uh, I just learned this. Natutunan ko lang to five years ago. So then, prior to that, ilang years na ako dito sa Amerika bago dati, ibig sabihin, kumakain ako, nakala na natin mga fresh na mga uh, gulay. Yung pala, alam mo yon yung gulay at prutas, yung pala, nalagyan ng preservatives. Sa so, kaya, yun ang, ang nagdudulot dito ng uh, obes obesity, diabetes, kung ano-ano pang mga sakit-sakit, uh, dahil process ang mga pagkain dito. Like, um, dito, uh, for example, I mean, sa Pilipinas, bibili ka ng kakanin. Pero doon sa Pilipinas, salagang nililimit lang sa Pilipinas ang asukal na nilalagay sa ating mga kakanin kasi mahal ang asukal. Okay, so dito, halos ang ingredients ng pagbibili ka, for example, ng cake, ng mga cookies nila, mga ganun-ganun, punong-puno yan ng sugar. Kaya, um, nung mula nung natutunan ko na ang mag-bake ng mga tinapay, ang mga tinapay ng Pilipinas, ah, uh, mas na ginagawa ko na ako na lang ang gumagawa ng tinapay kasi nakukontrol ko kung ano yung ilalagay ko na ingredients. Eh yun ang isa na naman na nakita ng lalaking ito. So, the language, the safety, the industriousness, o yung pagiging masipag ng mga Pilipino, ah, uh, yung pagkain. It's yeah. fresh, you know, clean, um, I will say that I heard it before, and I can't confirm now that the American products do taste different. I had no idea what yes. I was to look behind my back. After coming back from a work trip, I came home to find all our windows were... Okay. Sabi niya, American uh, <laughs> just... food do taste different, sabi niya. Kasi, um, example ko na lang po sa inyo. Bibili ka sa supermarket ng manok. No? Malansa super lansa. Kasi, ang nangyayari kasi pag gano'n, ang ibig sabihin nun, yung minadali nilang pinalaki yung manok para agad nilang mabenta. So, paano mo, immediate, paano mo ginagawa para mabilis ang paglaki ng mga to, is talagang grabe yung kinan nilalagay mo na well first of all they are genetically modified para maging malaki yung manok so then pangalawa ang mga pinapakain nila is mga feeds mga hormones growth hormones mga ganun ganon para mabalis ang paglaki ng mga manok na to so ang nangyayari um kapag bumili ka ng manok na yun ano una una malansa pag gagawin mong tinola pangalawa kahit ano pang gawin mo, mahirapang pumasok yung mga ilagay mo na mga um, spices o yung mga marinate sa loob ng, ng, ng meat. Yes, malasa yung sa labas, pero hindi siya sumusuot sa, sa loob ng meat. So, mula nung... Uh, Napansin ko na ganoon. And hindi lang po manok ang pinag-uusapan natin dito. Kaya pati yung mga baka nila dito ang lalambot kasi nga mga bata pa talagang pinapabilis lang nila ng paglaki para makatay na. It's all about the business, it's all about the the um the bottom line, yung profit. And then ikumpara mo yung baka dito sa baka sa Pilipinas, dito kahit pa yung isang kilo ang gamitin mo sa spaghetti, isang kilong giniling na baka, gamitin mo yung si spaghetti, hindi po siya naglalasa. Wala kang malalasahan ng lasang baka. Samantala, sa Pilipinas, nung ako'y lately lang no mo yan, oh, So, bubili lang ako ng one-fourth or one-half, and then ipapagiling ko yan, yung ano, yung tindi na ng lasa ng ng baka very very flavorful na yung yung spaghetti na ginagawa ko so yun po na naman ang isa sa mga um, difference na naman so what i have been doing um ano po bang ginagawa ko mula nung napansin ko na ganoon again itong very lately ko lang tong ginagawa at natutunan ko to sa mga african na ang mga dapat palang bilhin na mga manok is yung mga either you go to the farm kumis sa nagpa-farm ako. Kaya lang, uh, medyo malayo-layo ang farm at saka napakamahal. Kung baga, uh, ang isang manok pag bibilhin mo doon is, isang manok is probably like $20, $25, ganun ng isang manok. Tinanggal mo yung balahibo niya, tinanggal mo yung loob niya, o ilan na lang, magkano na lang. So then, uh, ang ang, ang pwede mo palang bilhin para is bumili ka ng yung tinatawag nila na soft cal ah uh, yung tawag nila dito foul f o w l is yun yung mga matanda ng manok ah uh, yung mga nangitlog na yon so ibig sabihin nagmatured yung manok so hindi gaya ng mga regular lang na binibenta na talagang pinabilis ang paglaki binigyan ng home, uh, ng growth hormone para mabilis ang paglaki so ngayon kaya hindi masarap at hindi rin masustansya Aside from, you're putting an yung mga unhealthy uh, hormones and chemicals in your body na inilagay sa pinakain sa manok. So, uh, the same thing with baka, the same thing with baboy, na talagang parang wala talagang lasa. Wala, as in wala. So, ang gagawin mo para magkalasa yung lulutuan, lulutuin mo is lalagyan mo ng mga uh, pampalasa like uh, cubes. Uh, kaya mga Pilipino dito is uh, mahilig sila magdala ng mga magic sarap, mga ganun-ganun kasi, hin okay, so, sa Pilipinas, yung isang kilong pansit, siguro, sasahugan mo lang yan ng kalahating kilo na karne, either manok or uh, baboy. Pero ang ginagawa natin sa Pilipinas is lalagyan natin ng magic sarap kasi yung hindi kayang i-flavor ng 1 half kilo na yon o 1 fourth kilo na yon na karne is i-flavor ng magic sarap. Okay? So, yun yun. Samantalang dito sa Amerika, kahit palagyan mo ng sandamakmak na karne ng baboy ang pansit, hindi po siya magiging masarap unless nalalagyan mo siya ng cubes. Either Norcubes or or Magic Sarap or um, mga ganun po na klase ng pampalasa. So, yes, it is very big different. Different. But, um, well, one thing I will say, you guys excuse me a lot my stuff. No, you're of... doing really well. Actually, I was expecting this to be like 30 seconds or a minute. But you got a lot of information and I'm excited to hear about it. So, you get a lot more for your buck over here for sure. You told me a lot of stuff that you do like. Is there something maybe you dislike so far or you don't like? I won't say that. I won't say that it's a dislike. However, it is something to get used to. Like the first time I went to Vegas, like walking on the strip. Yeah. You know, my first time in Vegas, and people just like run into you. You know, mm -hmm. such like that. Well. I do like here how, you know, they have, um, like, the lines for the elders and mm. the disabled people and things like that, you know. Okay, ito na naman tayo, ah. Diyanong sa kanya, okay, ang, ang dami mong sinabi, sabi ng nag-interview ko sa kanya, ah, uh, yung, um, ah, dami mong sinabi ng mga gaganda dito sa Pilipinas na nakita mo, napansin mo, napagdaanan mo. So, ano naman ang, ang, masa, what? Don't you like? Ano naman ang hindi mo nagustuhan dito sa Pilipinas? Ang tagal niyang sumagot, ang tagal-tagal niyang sumagot. Na na, na natanga siya, nag-isip siya talaga kung ano. Well, sabi niya parang normal yung parang pagpupunta ka sa isang lugar, yung baga maninibago ka. Yun yun ang sinabi niya, but uh, ang ang sabi niya dito is maganda dito sabi niya kasi may mga line para sa si elderly, may mga pila para sa mga disabled, which is, yes, it's true yan sa atin sa Pilipinas. Um, though dito, very ano naman ang, ang, um, ang parking space for the um, disabled or people with disability is merong special na parking spot. Pero, uh, like, wala kang makikita sa mga grocery store na pagbabayaran ng mga senior citizen, hindi gaya sa Pilipinas, na special na pila nila, uh, pila ng mga disabled, wala ka pong makikita dito. Uh, kaya isa yun na naman sa mga nagustuhan niya, him being disabled. So talagang uh, napakalaking uh, plus para sa kanya. disabled people and stuff like that, but like when you're walking, like I'll move to the side for an elder, yeah, you know, so they can walk by. And here comes this youngster, just like they, like they, right they like they don't see like mm -hmm. they don't see that person, and they mm -hmm. just like walk through them, You know what I'm saying? Okay. But um, you do have to do um, a little bit of defensive walking, you yes, know, sweet, just okay. like with the with the driving. You what know, I was gonna you say, <laughs> aware yeah. of things. Um, but honestly, I really can't say. Too much of what I don't like, you know. What I would, what I would say for anybody trying to come here or just leaving the United States. The thing about it is, is that what you have to understand is, is that <clears throat> I would recommend not even um, making your cup half full. Okay. I would recommend just pouring out the whole cup. um You know, realize when you come to another country, you're not in America. You know. Um, you know, you have to learn the local customs. I mean, yeah, you might be an American, you might have your way of things, but be slow, you know, hmm. you know, be open to learning new things, a okay. different way of life. Different... All right. Um... Dito na po natin tapusin ang ating uh, reaction video. Uh, gusto ko lang na makita niyo kung ano ang uh, pwedeng mangyari pag uh, uh, the foreigners will go to the Philippines. There, there's really a lot of Better stuff comparing to not good stuff. Kaya uh, sa aking pong mga subscribers, um, pagpatuloy po nyo ang maganda nating kaugalian, ipagpatuloy nyo ang uh, uh, magandang uh, pagtuturo ng magandang asal sa atin. Mga sa saating mga anak, ito yung isa sa mga napansin, isang a little bit na nakita ng uh, foreigner na to na nakatira sa Pilipinas. Sabi niya, it's like for example, yung mga uh, disabled, uh, yung mga tao, they don't give way sa disabled kung hindi like sige tuloy-tuloy lang sila sa paglakad. So, uh ayun ang nakita niya. Um I would think kasi uh para sa akin kasi para kasi sa akin, sa Pilipinas kasi, para bang were used to seeing them already the disabled people and we're not giving them hindi na sila binibigyan ng special treatment. However, we are treating them like one of us. Like um we don't see them as disabled. We see them as people like normal or uh, hindi disabled. If you get what I mean. So, yun lang ang pwede kong ma-explain ma doon. Um, thank you for watching. Please hit like. Please comment below. Thank you.